Ay, buntag pa sa'yo, sige na taanid Mobile Legends. Sabi nga nga inegosyo karon nga mo income ta, oy. Negosyo bang hanap mo, sir? Good news dahil sa MSE, hassle-free ang pagnegosyo! Paano? Ang una po nating gagawin ay magpa-register sa MSE. And good news dahil ang registration sa MSE ay mas pinahassle-free dahil pwede po tayong magpa-register through MSEGO application. I-download muna natin ang MSEGO app sa Google Play Store. Search MSEGO and install the app. After po natin ma-install ang MSEGO, maaari na po tayong mag-proceed for registration. Open the MSEGO app, click the menu o the 3 lines na makikita sa upper left corner ng application. Hanapin ang register and click. Then select your account type. For new member, click new member. Then fill out the new member registration and click submit. How to order naman po gamit ang MSEGO? Ganito lang yan! To order gamit ang MSEGO app, directly search the item name sa search product. Pagkatapos, i-click lamang ang picture ng product and then add to cart. Pagkatapos ma-add sa cart, choose size and quantity then add to cart again. Click the cart icon na makikita sa upper right corner. Select branch and select delivery type then submit your order. Do you deliver? Yes, we delivered through our Hatid Express and it's free! Good news yan! MSE Hatid Express. Problema sa masasakyan? Gastos sa pamasahe. Sa MSE Hatid Express, hindi yan problema. Hindi mo na kailangan lumabas ng bahay dahil si MSE na ang magdi-deliver ng orders mo. Hassle-free, di ba? Kailangan lamang na magkaroon po kayo ng minimum net purchase amounting to 500 up to 5,000 at libre na ang delivery ng inyong orders within the city. Yes, you heard it right. Wala pong shipping fee, free delivery. Save time, save money, save effort sa MSE Hatid Express. Dahil dyan, tara na sa MSE, ang negosyong gaan tungo sa pag-asenso. Tara! Masaya talaga kapag MSE kasama. Sagana ang buhay kaya sa